A few moments later. What's up mga kabsat? Welcome back sa ating YouTube channel. So ngayong araw ito mga kabsat ay gagawin ko yung aming tires. So bali nakatanggap po tayo ng bayad mula kay Mundinisin. So nakakuha po tayo ng 4,500 pesos sa pag-promote ng kanilang produkto. So kayo mga kabsat ay bali naibili ko po ng materialis. So kayo mga kabsat, sisimulan na po namin yung pagtatrabaho. So yung mga kabsat, tara! Sorte anay din. Naka naman. Hoy. Sila bang din meron. Bata mo to. Naman. Sinira na naman yung dilay. Ay, dili sa ajay. May kapaw eh. May meno kamatis. May meno kamatis ang kalaman ko. Apa dak yang lako jay. Ada lako dak yang di tindahan jay ayan yan tindahan jay. Ay wala kini ko de. Ayan ti trabahador de. Iko ada man. A few moments later. Sana lang, mantayin niyo pa lang. So ay mga kabsat, bali liliot muna natin yung paglalagyan natin ng biga o yung kanyang beam base. A few moments later.
Nakapit naman. Yung mga ganyan kasi. Nakapit? 223 lang. Parang lang natin, 223 lang. Ayan. 223. Kaya mag-ilapit. Ito. 223. Bangga nga. Tamit. Tamit. Bak. Ano mo pila ikaw? Tira, dong. Yaya mau. Dito. A few moments later.
Nangatak. Sa baba. Orangnya malah apa? Orangnya malah apa? Kau pinjam lah sih. Sayang mo na eh. Diba iya, simula inirig ko lang. Pabutan mo kasi nato. Kau. Kaya isiro ano yung tinangyaran. Pitugtong na ito. Tahu nak? Tuloy lang. Ini. Kaya niya ay, the place. Ikaw malah kalau mereka harus sana. Ito yan ay.